Oh. Si Aleng, my father is at Mexica. Ako naman. Sila naman nakahubad. Come on, let's do it. Alis ka dyan. Ding, Alis ka dyan. ding. Dalam ka tulog. Tukot na. Oh yes, Daddy! Baka ano tulog rin. Ay. Buka. Watch and learn. Kung paano kami magtanim, ha? Watch and learn. Learn. Let's do it. Ow! Oh, sa baba. Yuko. Isa. Dalawa. 2, 4, 5, 6. Okay, ako rin. Watch and learn. 6. 1, 5, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, maganda sutin. Tabo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Go. Kasi ka! Kasi ka! Okay, go. Go. Nakamato lang. Kamatin ka to. Ang hirap lumuko. Magtanim Lalo pag walang boses. muna kayo. Sana kami, nagkakaroon ka naman. Bilangan na pa tayo. Masakit sa likod. Hanapin yun, Toy! Guide ka man, Linda. Traffic, yun lang. Mga lodi, wala na siyang boses. Wala nga. Ito na. Last na pa. Mga lodi. Nakasabay tayo dapat, ha? Wait lang. Ayun na kami.